So itong pinag-uusapan natin is a personal journey of mine talaga na nangyari, hindi lang na nakita, although na-publish naman na ito, napag-aralan ng matagal itong Food and the Mood ni Ian Metchnikoff, kapangalan. Oh. Is a good scientist na nabigyan ng Nobel Peace Prize ng 1908 na meron palang relasyon yung pagkain mood. Sa mood. Uh-huh. O, kaya lang hindi siya napansin sa masyado sa medisina, pero ngayon nagiging conscious na yung mga tao, lalo nang nauso yung autoimmune disease. Uh-huh. Ayan, so doon talagang depression, anxiety, it will lead to mental health talaga. So kailangan natin talaga the right choice. Mm-hmm. Actually, yun namang journey natin sa health is always your choice. Hindi po yan dikahon. Depende po yun sa inyo. Mm-hmm. So, kung ayaw nyo naman at gusto nyo namang maiksi ang buhay ninyo, bata kayo, hindi kayo mabubuhay ng tagal. Pero mamamatay ka na maaga. Pero kung gusto nyo mahaba ang buhay ninyo, maganda yung katawan nyo, healthy, makikita nyo yung skin, ay pwede pala. Nagulat-gulat yung mga kaibigan ko after mga few months, makita nila, Dok, anong ginawa mo? Bakit nalinis siya? Hanggang dito yun. Talagang kaya naka-bonnet ako and turtleneck. Kaya mayroon akong damit ng mga turtleneck. Pandaya ako yan. So imagine, yung ganong journey mo, so sabi ko, kung talaga namang kailangan natin talaga yung decision in life for the food and the mood natin, we need to make a decision sa ating buhay. And then we need to kailangan determine na gagawin mo. Hindi yung ngayon lang kasi may sakit ka. Mm-hmm. Kailangan pag talaga pong nagkaroon na ng problema, you have to check talaga yung ating lamesa, yung kinakain natin, ay i-check na natin, even yung lifestyle natin. Mm-hmm. Kailangan determine to do it to the finish line. And the third is of course to have to make discipline. Kahit meron ng tukso, diba, minsan may mga tukso along the way. Cheat day daw. Minsan daw, kapag gusto na naman nilang nagda-diet sila, kaya gusto nilang healthy living, tsaka masarap yung mga pagkain daw, kaya hindi naman daw nila nagagawa. Natatakam tuloy. Natatakam. Tsaka pa naman dumarating yung mga tukso niya. Yung mga kaibigan mo, hindi ganyan. So, hindi po ito isang kakaibang healthy fad or fashion lang. It's part of our health and wellness talaga. Mm-hmm. Kung gusto niyong maganda, mabuhay kayo na wala kayong mga maintenance medicine, wala kayong struggle. Mm-hmm. And then, hindi ko na sinasabing hindi tayo tatanda. Lahat tatanda. Mm-hmm. Pero napakaganda namang makita na isang 80 years old na parang 40, 50 years old ka. Ang dami ngayon, di ba, sa Hollywood stars na makikita niyo. Even like, ito, favorite singer natin before, sila Madonna. Ngayon, at the age of 70 plus, nakakapag-headstand pa yan. Mm-hmm. So, she started doing, you know, plant-based diet. And then, even yung kanyang, nabago din yung kanyang focus sa buhay. So, naging iba na yung mga kinakanta niya. Mm-hmm. Kasi gumanda na rin yung kanyang outward manifestation na expression and mood niya eh. Mm-hmm. Kasi naiba ka na pag yun talaga. And then, of course, iba yung skin mo, yung glow mo, iba yung aura mo na sinasabi nila gumaganda. Overall, diba? Talaga. Overall talaga. Mm-hmm. So, talagang, it's really a choice. So, kung gusto niyo pong tumanda at kaya naman, mamamatay naman din tayong lahat. Pero at least, di ba, kagaya ng sa Bible na pwedeng abutin. Ngayon, hindi na natin kaya yung 1,000 years Pero at least binigyan tayo ng leeway ng Diyos na at least kung gusto mo 100 years, 120, pwede naman pala. Kasi based on dun sa DNA, sa genomic, tayo pala ay we are designed to live more than 100. More than 100. O just imagine yung genes pala natin, nakaprograma talaga. So, nasa atin na lang talaga is our choice. Kaya kailangan alagaan natin yung ating second brain. Alagaan natin para maganda yung manifestation sa brain natin. Makapag-decide tayo ng tama. And magkaroon tayo ng right choice. Right nutrition, right mood, and then right brain. And then maganda yung ating outlook sa buhay. Yan. Ang ganda na parang yung katawan po natin, kaya niya i-repair yung sarili niya. Pero dapat tutulungan lang po natin. No? Kailangan tama, maganda yung mga pinapasok natin sa katawan natin para, kumbaga, nagtutulungan tayo kung kumbaga yung katawan natin, hindi natin sinisira lalo po. Correct, no? Oo. Kasi binigyan tayo ng tamang anatomy eh. Na unang-una nang just meron tayo yun, yung mga enzymes na andyan yan, yung ating microbiome, sabi ko nga 100,000 yan, yung cells natin malinis. Wala namang kireate ang Diyos sa atin na
may problema agad. Mm-hmm. So kaya kailangan alagaan natin 'yon. We have to take care of this. Ito po yung costume natin. Take note. Ito yung costume natin. Kung subukan yung costume mo na hindi maganda. So kailangan ipi-feed mo rin na mas maganda. Mm-hmm. So kailangan, sabi nga ni Joshua, na kailangan tulungan natin. Talaga may effort. Mm-hmm. Hindi yung magsasabi ibang tao sa iyo. But you have to decide, meron tayong free will. Mm-hmm. Now, kung gusto mo maganda, wala kang pain, yung mga nararamdaman, hindi tumataas ang sugar mo, cholesterol, hindi ka laging high blood, na lagi kang galit. Ewan ko kung natutuwa ba yung laging galit. Meron din namang iba, nakita ko rin yan, na meron na lang talaga silang mga individual na talagang laging para nakakakita ng fault sa ibang tao. Para hindi sila masaya yung kasama nila. Maliban doon, I found out pala, Tini, na yun, maraming junk sa kinakain. Ayan na nga. Yun yung mga nakapack na process. Sabi, kasi pagkagising pala, talagang sa harapan pala ng computer yun na. So talaga tendency mo talaga, wala kang makita maganda kasi puro salt, and then sugar, and puro fat, yun eh, artificial lahat. Mm-hmm. So talagang wala kang makikita maganda. So makikita mo kahit ang ganda-ganda na itsura ni Ian, gwapong-gwapo. So para makikita mo. Sarap sa ears na mo. Di ba masabi mo, ay, hindi naman bagay yun. Parang wala ka na nakita maganda sa buhay. So yun pala, nakikita ko sa diet lang talaga. Opo. Pansinin niyo sa mga bata, talaga pag sinimulan mo, hindi magandang diet yan, hindi yan kumain ng tama. Or makita mo na, alimbawa, pinainom mo na ng kape, mas maaga pa yung bata. Ano yan? Agitated yan sa school. Naghahanap, meron yung ADD, attention deficit disorder. Yun yung tumutungtong na sa ibabaw ng desk. Yung nagpapapansin ta teacher, gagawa siya ng gulo talaga kasi nga, ang tendency, wala talaga siyang food for the brain. So, kailangan din natin yung mga good sugars. Hindi ko sinabi artificial sugars. Mm-hmm. Kasi ito nga, kailangan ng glucose eh. Mm-hmm. Oo, so pag hindi natin kailangan ice cream or mga cakes agad. So, kailangan natin yung tamang pagkain. So, you have to discipline, yung maintain ng level para hindi nag-spike. Nung totoo po yan, ma-share ko lang. May nabasa kasi akong research dati. This is a true-to-life story. Meron pong isang bata na naharap siya sa court for trial for murder. Nakapatay siya. Ang reason na ginawa nung attorney para ma-acquit siya dun sa murder ay dahil ang pinapakain sa kanya araw-araw, junk foods, mga chichirya. Mm-hmm. Tapos na-discover nila through mga test na yung junk foods daw, nakaka-cause yun na magkaroon ng aggressive behavior ang isang tao. Ayun, naandun na tayo. Ayan, tama-tama na po. Thank you, Celine. Yan, yung aggressiveness, it because of the salt. Mm-hmm. Yan, yung mga artificial salt. Asin. Kaya aggressive. Kaya minsan, kita nyo, pag sa yung mga ibang bata, talagang kinurot mo lang na gano'n, suntok na ang kapalit. Diba? Meron ba gano'n? So talagang nagiging aggressive and nagiging, brutal na yung kanyang response because of this food available na. So kaya minsan, tinatago lang din ng mga manufacturer yung, kaya kailangan maging responsible po tayo na i-declare. So we should know, isa pa itong advice natin na dapat, lalo sa mga kabataan, yung nanay, tatay na namamalengke, be sure you know how to read the labels. Nutrition kung may mga artificial sugars yan, merong artificial salt, yung mga salt in there, or sobra yung soju, or even the fats, ayan. And then heavy, yung mga animal, nako, lalo pa yan. Isa pa to, na dapat na iiwasan natin ay, alam naman natin na masama talaga yung mga may bloody extract. Opo. Which is hindi talaga maganda. Mm-hmm. Meron ba kumain ng iwasan dugo? Iwasan na lang po. Oo, para tayo mga murder na kumain ka ng bangkay. Dugo. Diba? Opo. Ganon. So, hindi po talaga dapat. So, nanay, mga tatay, mga kasambahay natin, be responsible kasi kayo ang namamalengke. Opo. Kayo po ang nagsishopping, nag-grocery. Mm-hmm. Okay lang po na magkaroon kayo ng mas mahabang time para mabasa. And of course, sama niyo yung mga anak ninyo para they will enjoy yung mga food na dapat. And then the last, of course, be responsible, Filipino. Mas better po na we advocates na mamili tayo sa palengke. Mas marami tayo natutulungan ng mga, yung source, yung mga pagkain natin, yung mga farmers, yung mga fisher folk, yung mga nagtatanim, rather than po tayo ay pupunta na doon sa mga process. Kasi yung, siyempre, mas negosyante at saka middleman. Pero kung talagang farmer, doon kay bibili from the farm,
Ayan, ito po yung naituro sa amin ng pandemic. It's a big mm-hmm. lesson na ginagagaling talaga doon sa mga farm mm-hmm. na mga kaibigan natin. Yung spices, na raw spices, and then mga raw vegetables and nuts and grains na talagang galing from their farm. Mm-hmm. And saya pa kasi healthy. Alam niyo po na walang mga pesticides. Okay. Yes. Alam niyo pong hindi genetically modified. Walang mga sinaksak na mga artificial hormones. Kasi marami rin pong hormones mm-hmm. na nilalagay. And itong mga hormones, nagkakaroon din ng agitation. Na mga minsan, na mga moods. And even yung ano, nagkakaroon ng hormonal imbalances. Yun oh. Kaya yung mga babaeng may mga periods, it will also mm-hmm. affect your moods pag kumakain tayo ng mga pagkaing maraming injectable and artificial kasi may mga hormones yun. So nagkakaroon ng hormonal imbalances. And even yung pagkakaroon ng change ng sexuality. Ah, nakaka-affect din po because of the food kasi maraming po, female hormones. And then, yan, iba nagiging, iba na nagkakaroon ng female tendency and the male tendency. And ayon sa pag-aaral, isa pong kaibigan na doktor na nagawa ng thesis na nito is because of the artificial hormones na ginagamit natin sa pagkain. Kasi gusto nating lumaki, mabilis, pinaiiksi yung number of days. Ayan. So talagang kailangan. So ito lang ang ano natin, advice natin. Be sure, be responsible. You have the right choice and you have the right decision. Meron po tayong free will para sa isang healthy body, healthy mind, and healthy soul. Importante yun. Naku, naalala ko sa sinabi ni Doc kanina sa mga kids, sana mabalik yun sa preschool, yung mga teacher, chinecheck yung baon ng mga bata. Kung may tatak o yung nutrition facts bago ipakain. Ganun kami nung preschool, Doc. Good. Kaya hindi rin ako masyadong mahilig sa chichirya rin. Very good. Chinecheck ng teacher namin. Naku, sana mabalik yan. Mabuhay po kayo. Oo, kung may mga ganyan pong teacher, so be sure marami pa pong mga ganyan mga Pilipino. Hindi lang kailangan maging doktor kayo, nutritionist. But of course, kailangan maging kaibigan niyo yung mga dietitian, nutritionist, mga natural practitioner, at yung po mga plant-based dietitians. Maging kaibigan niyo yung mga practitioner na ganyan.